Isang magandang gabi Pilipinas, isang maaksyong gabi sa atin hong mga kaaksyon, lalong-lalo na ho sa mga kaaksyon nating tuloy-tuloy pa rin at walang sawang nakatutok sa mga programa ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Oras ho natin mga kaaksyon, nako alas 6 Gs ng gabi at tuloy-tuloy pa rin nakatutok po kayo sa mga programa ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Kasama niyo ho syempre ang inyong lingkod. Ako po si Aksyon Alex Navarro at sa ating technical side, kapiling naman ho natin si Aksyon Conrad Alvarez. Alright mga ka-aksyon, nako alas 6 Gs, medyo mayumyum makuyumyum or makulimlim sa labas sa mga oras ho na ito. Nako ayan mga ka-aksyon kanina pa yan bandang mga alas 2, somewhat like that 2:30 medyo nagdilim na etong kalangitan, pero bandang alas 4 sumikat naman itong si Haring Araw at tayo na naman mga mag-aalas 5 nagsimula ng magdilim sa area dito mga ka-aksyon sa kanang bahagi ng kalangitan. Kapag kayo nakatingin sa ganitong parte sa may kanan, medyo nagdilim mga ka-aksyon dahil dito sa dito sa kaliwa na suminag itong si araw, so sa kanan medyo nagdilim. Indikasyon yon na posibleng magkaroon ng pag-ulan. Umuulan na ba, Aksyon Conrad? Kanina tawag doon mga ka-aksyon, maya-maya or may pag-ambon. Pero sana hindi na umulan mga ka-aksyon dahil ako mismo yung mga sinampay ko nasa labas pa So sana wag umulan mga ka-aksyon. Ito, base sa inilalabas na impormasyon ng Pag-asa mga ka-aksyon sa kanilang general weather update pang buong bansa. Ito, madalas yung mga inaabangan ng atin mga kababayang magsasaka.
Ito, base sa tala ng pag-asa mga kaaksyon, northeast monsoon. Northeast monsoon affecting northern and central Luzon. Base sa forecast weather mga kaaksyon, ang Caraga at Eastern Visayas ay makakaranas ng cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorm dahil po yan sa low pressure area. Inaabisuhan ng mga nasa Eastern Visayas na syempre mga kaaksyon, ayan, posible itong flash floods or landslide during moderate to at times heavy rains. Sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon naman, makakaranas ho yan ng cloudy skies with rains. Bunsod ho yan ng northeast monsoon. Wala naman pong inaasahan na impact nito, gaya ng pagbaha, ganyan. Ambon-ambon lang at maulap na kalangitan mga kaaksyon. Para dun sa mga naglalaba, Metro Manila, Ilocos Region at the rest of Central Luzon. Ayan, doon sa mga maglalaba, mga kaaksyon, bukas. Eto, sabi dito, partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains. So, asahan ho natin, kapansin-pansin naman mga kaaksyon. Pero sana wag umulan, makulimlim, ganon, okay na yon. So, yun, talagang sulitin yung maglaba kapag ka umaga hanggang tanghali hapon siguro. Hindi, maglaban na kayo ng umaga mga kaaksyon at saka isampay nyo na rin sa mga oras na yon. Sayang yung yung enerhiya ng araw, yung init ng araw, Nang sa gayon mga kaaksyon, kapag medyo makulimlim na ng bandang hapon, kahit papano may mga gamit ho kayo na natuyo sa pamamagitan ni araw. Yun, ganon mga kaaksyon Alright mga kaaksyon at northeast monsoon. Ito nga dahilan ng medyo maulap-ulap at isolated rain showers na nararanasan ho natin dito sa Ilocos Region. Asahan nyo naman na wala ho itong significant impact. O di kaya naman mga kaaksyon, yung parang pagbaha, landslide, ganyan, tamang tamang ambon lang mga kaaksyon. Ambon-ambon lang. Yan, mga oras para mag-senti-senti. Ayan, mga kaaksyon, mag-emote-emote kayo kapag bumubuhos o pumapatak po itong ulan. The rest of the country, ayan, makakaranas ho ng partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Localized thunderstorms. Possible flash floods or landslide during severe thunderstorm. Forecast wind and coastal water condition naman tayo mga kaaksyon. Ang Northern Luzon and the eastern section of Central Luzon. Para to sa mga mangingisda ho natin. Moderate to strong ho ang speed o bilis ng hampas ng tubig. Ang direksyon ho nito ay panorte mga kaaksyon. At ang coastal water, moderate to rough. The rest of the country, moderate to strong. Same lang din doon mga kaaksyon. At kanina, ayan, nakita natin alas 5:50 palubog itong si Haring Araw at inaasahang magpapakita alas 6:25 bukas ng umaga mga kaaksyon. So ayun yung ating weather update mga kaaksyon. At ayan, para doon sa mga kaaksyon ho natin, medyo ambon-ambon pa lang naman, di ba Action Conrad? Ambon-ambon pa lang naman mga kaaksyon. At mamaya pa naman itong curfew hours kapag kayo ay magtutungo sa palengke, especially dito sa may Galvan. Ayan, dala na rin ko kayo ng inyong payong o pananggal lang sa ambon. Usong-uso pa rin kasi ang trangkaso. Kaya nga mga kaaksyon, di ba? May mga school divisions, mga schools ang nagkansela pansamantala ng kanilang mga klase o di kaya naman o kahit na online class, kahit na home class ang ginagawa ng mga estudyante na sa kanilang bahay-bahay, ganyan. Syempre mga kaaksyon, uso ang trangkaso,
marami sa kanila tinatrangkaso. Ang ilan binabalikan talaga ng sakit. Kaya ganoon na lamang mga ka-aksyon kung ba't pansin nating lahat, tuloy-tuloy itong mga ginagawang academic health break pansamantala mga ka-aksyon, kung saan ayan, ilan sa mga schools parang dito sa lungsod ng Dagupan nagkaroon ng academic health break, sunod sa ilang mga division pa hanggang next week mga ka-aksyon. Ito ay pagbibigay daan na rin mga ka-aksyon para doon sa mga guro at mga estudyante na nagkaroon ng sakit. Siyempre mga ka-aksyon, kapag kayo nagkasakit, nagkatrangkaso, ayan, at nako, hindi nyo magawa-gawa yung module nyo mga ka-aksyon. Siyempre, importante na kayo ang gumawa doon, di ba? O di kaya naman si teacher yung nagkasakit. Siyempre, hindi nyo maipapasa sa school yung inyong module. So, ang nangyayari dyan mga ka-aksyon, yung kasama na rin sila doon sa, ayan, kaya binuo na lang na parang isang linggo na academic health break para sa mga estudyante mga ka-aksyon. Pero nako, para dun sa mga ilan na hindi naman nagkasakit, huwag nyo hong sulitin yung paglabas. Mainam na gawin nyo, aralin nyo yung mga dapat nyong aralin. Dahil importante na may laman ho ang ating utak. Hindi lang yung kalamnan, hindi lang yung tiyan. Importante din na may laman din ho ang inyong mga utak, mga ka-aksyon. Ayun mga ka-aksyon, at mamaya mga ka-aksyon, babanggitin ho natin yung mga schools o di kaya naman yung mga divisions na pansamantalang magkakaroon din ng academic health break mga ka-aksyon upang bigyang daan itong pagpapagaling ng kanilang mga guro, mga estudyante sa trangkaso dahil buong bansa may trangkaso mga ka-aksyon. Kaya naman sinasabi ko sa inyo, ayan, medyo makulimlim, mainit ang araw, tas maya-maya makulimlim, baka mamaya umambon mga ka-aksyon. Huwag na ho tayong maging pasaway na magpabasa pa mga ka-aksyon dahil syempre, pagka kayo nagkatrangkaso, nako, hindi nyo alam kung trangkaso pa ba yan dahil sa ulan o di kaya naman trangkaso dahil kay COVID mga ka-aksyon. Nako po. Uy, nako, tuloy-tuloy pa rin ang vaccinations na isinasagawa mga ka-aksyon Ayun, speaking of vaccination, okay, sige, at dako lang tayo saglit. Mabilisan lang ito, sa vaccination dito sa buong Pangasinan, mga ka-aksyon. At eto, walk-in vaccinations, mga ka-aksyon, Magic Mall, kanina, January 22 sa Magic Mall Annex Urdaneta City, sa Robinson's Place Calasiao, January 21 to 22 hanggang kanina. Samantala sa Binmaley Baywalk near Army Camp, nako, alam nyo ho yan, di ba mga ka-aksyon, yung mga kababayan ho natin sa Binmaley na hindi pa nababakunahan kontra COVID-19, magkakaroon po ng walk-in vaccination sa may Binmaley Baywalk malapit po sa Army Camp. Bukas ho yan mga ka-aksyon. At siguro agahan nyo na lang magtungo doon mga ka-aksyon, mga alas 8 ng umaga. Usually gano'n, nagbubukas sa mga vaccination facilities mga ka-aksyon. Sa St. Peter and Paul Parish naman sa Calasiao, January 23, bukas din. So yung mga kababayan ho natin sa may Calasiao at sa may Binmaley, ulitin ko, January 23 magkakaroon ho ng walk-in vaccination sa Binmaley Baywalk malapit po sa Army Camp bukas mga ka-aksyon. Alas 8 siguro ng umaga, nandun na dapat. Sa St. Peter and Paul Parish, Calasiao naman, vaccination din po sa January 23 bukas din ho yan mga ka-aksyon. First dose, second dose, and booster shots available ho yan mga ka-aksyon. Mga available na bakuna, Pfizer, Moderna, Sinovac, and AstraZeneca. First and second dose ho yun. Yung pang booster shots naman ay mga AstraZeneca lamang. At ano nga ba ang kailangan yung dalhin bukas mga ka-aksyon kapag kayo magtutungo dyan sa Binmaley Baywalk at sa may St. Peter and Paul Parish? Syempre, bring government-issued ID, medical certificate or medical clearance for children with comorbidities,
Children's ages 12 to 17 years old must be accompanied by their parents and guardians. Bring issued vaccination card if undergoing second dose and booster shots, mga ka-aksyon. So kapag kayo ho ay pang booster na o di kaya pang second dose, syempre importante, bit-bit nyo ho yung inyong unang vaccination card o yung vaccination information paper, mga ka-aksyon, para naman nakawala ng abala-abala, mga ka-aksyon, ano? So ayun, ulitin ho natin, Binmalay Baywalk near Army Camp. Bukas magkakaroon ho ng vaccination dyan. Sa St. Peter and Paul Parish, Kalasyaw, magkakaroon din ho ng vaccination dyan. Para doon ho sa mga ka-aksyon natin na may katanungan patungkol dyan, nako, mag-send lamang ho kayo ng text message sa 0922-852-1161, mga ka-aksyon. O di kayo, bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook page. Ayan, sa DWCM Action Radio Pangasinan. Ayan, mga ka-aksyon, ano? At binabati ho natin si Volito o Otilov Liameras, mga ka-aksyon. Umulan din daw pero saglit lang dyan sa may San Manuel. Ayun na nga ba sinasabi ko sa inyo, mga ka-aksyon, ano? Panahon na naman ng pag-ambon. Nakaw, ayan. At aga-agahan natin itong paglalaba. Yung pagtatrabaho siguro sa bahay. Ayun, yung especially paglalaba, aga-agahan ho natin para naman kahit papano, mga ka-aksyon, hindi ho tayo magkaroon ng pagkataranta o pagkainis dito sa ulan. Okay, ayan. At ito, mga ka-aksyon, dumako muna ho tayo pansamantala sa COVID update bago ho tayo magtuloy-tuloy sa mga balita ho natin dito sa ating lalawigan at sa loob po ng ating bansa. Ito muna, mga ka-aksyon, ano, pambuong daigdigang bilang ng mga tinamaan po ng COVID-19 simula nang magkaroon ng outbreak dito ho sa ating mundo, mga ka-aksyon. Okay, at total cases nasa 346 million. Yun po ang total cases o yun ho yung bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 simula pa nung simula. Ay, parang kanta yun Hindi, simula pa nung mga ka-aksyon, nung nagkaroon ng outbreak ng COVID-19 dito po sa ating daigdig, ano? Nasa 346,614,505 na po ang naitala na tinamaan po ng COVID-19. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos sa may pinakamataas na naitalang kaso, mga ka-aksyon. Sa katunayan, ito ay meron ng 70,210,920 na tinamaan po ng COVID-19, mga ka-aksyon. At sa bilang ho na yun, nako, 18,125,854 ang tinatamaan sa nakalipas o ang tinamaan sa nakalipas lamang ho na 28 araw, mga ka-aksyon. At sunod ho dyan, syempre, dati pa rin, mga ka-aksyon, ang bansang India. Ang India ay merong 38,903,731 na naitalang COVID-19 na patients, mga ka-aksyon. Sa bilang ho na yun, meron ho silang naitalang 4,123,916 na COVID-19 cases sa nakalipas lamang ho na 28 days, mga ka-aksyon. Samantala, kasama rin ho dyan ang Brazil na merong 23,766,499 na naitalang kaso ng COVID-19. Pansin ko lamang, mga ka-aksyon, dati ang Estados Unidos ay hindi nagkakalayo ng bilang dito kay India, mga ka-aksyon. Sa katunayan, yung tatlong yan, US, India, tas Brazil, mga ka-aksyon, halos nag-uunahan lang yan. At pero 70 million na. 70.2 million na ang naitala
ni Estados Unidos. Isipin nyo kung gaano nakalayo yung bilang nung naitala niya compared doon sa India na medyo nagkaroon ng kahigpitan ngayon. Ang India meron lamang 38.9 million mga ka-aksyon. Pero si Estados Unidos, imagine, 70.2 million mga ka-aksyon yung kanyang naitala ng kaso ng COVID-19. So madami-dami at patuloy daw yung pagtaas ng kaso ng COVID-19 diyan po sa Estados Unidos. Bakit mga ka-aksyon? Dahil marami itong mga Amerikano o ibang lahi na talaga naman daw naging pasaway na masyado. Naging ang tawag dito mga ka-aksyon, medyo naging parang kampante sila dahil sila daw ay bakunado na. Ayon dito sa Healthline mga ka-aksyon, here's where COVID-19 hospitalization cases are rising and falling in the United States mga ka-aksyon. The number of COVID-19 hospitalization leveled off this past week in United States as the increases in the number of new cases slowed. Sabi niya, so medyo bumagal daw sa ngayon mga ka-aksyon. Pero ayan, hospitalization nationwide, the United States mga ka-aksyon, now sitting at more than 135,000, about the same as it was late last week mga ka-aksyon. Kamakailan lang din nabasa natin yung isang balita mga ka-aksyon na nakakapagtala etong Estados Unidos na halos sa abuti na ng 1 milyong kaso ng COVID-19 mga ka-aksyon. Eto at overall, the United States has reported 67 million COVID-19 cases noong 4 days ago mga ka-aksyon. Ngayon, nasa 70 million na Since the pandemic began, deaths related to COVID-19 in the United States have now surpassed 853,000 mga ka-aksyon. According to CDC figures, the average number of new COVID-19 cases is sitting at about 700,000 per day. Imagine nyo yun mga ka-aksyon. Grabe pagkalaki-laki nun 700,000 per day nung mga nakaraang araw mga ka-aksyon, nakaraang linggo. Ganon ang naitatalaho nilang kaso ng COVID-19. 700,000 per day mga ka-aksyon. Isipin nyo ho yan bakunado na karamihan doon sa Estados Unidos mga ka-aksyon. At dahil daw doon sa lahat vaccinated na, medyo naging kampante yung ilan mga ka-aksyon. Base sa pagiging kampante nila, medyo wala na nagsusuot ng face mask kasi hindi naman na daw mandatory. Kailangan mo na lang magsuot kapag gusto mo pang protektahan yung sarili mo. So yun, ilan yun sa mga dahilan mga ka-aksyon kung ba't daw tumaas yung kaso. At ito pa, nung nagkaroon daw ng celebration ng New Year dyan sa may New York mga ka-aksyon, kung saan talagang naghahalikan na daw yung tao sa buong kalsada mga ka-aksyon. Walang face mask, siksikan, ganyan. Masyadong naging kampante dahil basta bakunado ka o may pangontra ka na sa COVID-19 mga ka-aksyon. Pero paalala lamang na itong si COVID-19 itong si COVID vaccines mga ka-aksyon ay hindi ibig sabihin o hindi indikasyon nito na papatay niya si COVID-19. Iiwasan niya lang na kayo ay magkaroon ng severe symptoms o yung worst symptoms mga ka-aksyon. Sorry dun sa severe. Eto, ayon dito, the total number of new COVID-19 cases for the week that ended January 16 was listed at more than 5.4 million. Sa United States pa rin ho ito an increase of 9% from the previous week. There had been a 66% increase the week before that. There are predictions that the Omicron surge will peak by late January. Experts say that's possible, but we should remain vigilant. Ano nga ba yung pinaka-importante na gawin mga ka-aksyon para maiwasan daw itong si Omicron variant? Ang kasi hindi mo naman mapipigilan mga ka-aksyon. Sabi nga dito sa Pilipinas, hindi mo mapipigilan na makapasok ho yan dito sa ating bansa. Well, actually, nakapasok na. Hindi mo mapipigilan yung pagpasok niya dito. Ang magagawa lang, pabagalin yung pagpasok at pagdami niya mga ka-aksyon. Paano pababagalin?
syempre kinakailangan magkaroon na ng control doon sa pagkalat nito mga ka-aksyon. So kunwari merong contracted na nagpositibo or merong isang tao na nakasama niya yung isang positibo sa Omicron variant. So kapag nakapasok siya dito sa bansa, diretso isolation agad mga ka-aksyon. At yun. Kasi kapag ayun nga, sinasabi nga natin, hindi mo naman mapipigilan yung pagpasok niya, di ba? Mapapabagal lang natin. Pero papasok ho siya dito sa ating bansa. So, kinakailangan pigilan. I mean, hindi naman pigilan, pabagalin. Ayun yung word dapat mga ka-action. Ayan, at yun, the US is a very large, diverse country. Sabi ni Snuffner. So I anticipate that our experience with Omicron will be more sustained than it was in South Africa, which experienced both a rapid rise and rapid decline in the cases. O yun din, mga ka-action, pansin nyo, may mga bansa na tataas yung kaso, tapos biglang bababa, tapos tataas na naman, bababa. Paikot-ikot, mga ka-action. Pagpapakita daw nun na kapag bumababa daw yung bilang ng kaso ng COVID-19, nagiging kampante daw yung mga tao. Ganon din yung nangyayari sa atin minsan di ba? Dahil sa masyadong pagbaba ng kaso ng COVID-19, mga ka-action, medyo nagiging kampante yung ilan po sa atin at may mga hindi na nakakasunod doon sa minimum health standard protocols. Ito mga ka-action, At eto mga ka-action, at base pa rin dito sa COVID-19 update ho natin. Eto, may mga bansa rin na medyo may pagtaas ng kaso ng COVID-19 na naitatala ho nila araw-araw. Gaya na lamang sa France na sa ngayon mayroong 7 million mahigit na kaso ng COVID-19 sa nakalipas lamang na 28 days. Sunod ho dyan ang Italy na may 4 million mahigit at United Kingdom na may 3.8 million na naitatalang kaso ng COVID-19 na sa nakalipas lamang po na 28 days mga ka-action. Eto sa ilang sa bansang o sa United States mga ka-action, may mga states doon na mataas yung hospitalization rate po nila mga ka-action. For example, sa New Jersey o sa New York, sabihin na natin kung saan medyo nagkaroon ng pagtaas ng kaso dahil doon sa nakalipas na celebration daw ng Kapaskuhan at ng New Year. Sa New York mga ka-action, 73% ang population ay vaccinated na. 67% naman doon sa 100 residents naman, 67 sa kanila ay nasa ospital mga ka-action. Kung na-gets nyo ho yun, Ito naman mga ka-action, at base naman sa World Health Organization, ito yung mga bansa mga ka-action na medyo tinamaan na ng Omicron variant mga ka-action. Kasama na ho tayo dyan. Omicron has now been found in at least 24 nations throughout the world, according to the World Health Organization. A team of World Health Organization officials has been dispatched to South Africa's Gauteng area, which is the epicenter of the novel Omicron coronavirus type. They will enhance monitoring and contact tracing reports. Here is a list of countries and states which have reported cases of the Omicron variant so far. Sa Botswana, mga ka-action, kung alam nyo ho yan. Botswana on Sunday last week, mga ka-action, said that it had reported 19 cases of new COVID variant. Sunod dyan ang South Africa, mga ka-action. Ang Belgium, meron na rin kaso ng Omicron variant. Pagtaas ng kaso ng Omicron.
maging sa Hong Kong, mga ka-aksyon. Israel, ayan, alam na alam po natin na sa Israel, mga ka-aksyon, nagkaroon na ng kaluwagan din kung saan medyo etong si face mask, sila yung kauna-unahang country na talagang hindi na nag-require ng face mask. Pero ngayon, mga ka-aksyon, nagkakaroon muli ng higpit. Sabi ni Israeli Health Ministry kahapon, first case of the new COVID variant. The strain was discovered in a genomic sequencing test that took an Israeli who returned from Malawi, the ministry said. There's also a suspicion of more cases of infections with the strains of 2 Israelis who also returned from abroad, added. United Kingdom, may kaso na rin po ng Omicron variant, mga ka-aksyon. The British government on Saturday confirmed the existence of 2 cases of the Omicron variant in the country. The 2 people are now self-isolating. Samantala, United Kingdom had banned flights to South Africa after authorities revealed they had discovered the B11529 variant. Ganon din yung ginawa dito sa Pilipinas, mga ka-aksyon. Kasi 'di ba, ito yung si Pilipinas nasa gitna. Napapaligiran na ho siya ng mga bansang may Omicron variant. Ang ginawa ni Pilipinas, pansamantala niya hong isinarado yung mga biyahe papunta doon sa lugar na to at yung mga biyahe na magmumula ho doon sa lugar na yon papunta ho dito sa ating bansa. Yun nga, sinabi nga ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, hindi mo mapipigilan yung pagpasok ni COVID-19 Omicron variant. Pero, yung kanyang pagkalat ay mapapabagal daw natin. At sa pamamagitan daw ho nun, border controls, ganyan, mapipigilan yung pagdami niya ng mabilis. Parang mapapabagal mo yung pagdating niya. Mapaghahandaan, kumbaga. Ito, ilang pang mga bansa, mga ka-aksyon, gaya na lamang sa Netherlands, na sa ngayon medyo nagiging tahimik ang Netherlands, mga ka-aksyon, dahil na rin sa may kahigpitan. Sa Germany, mga ka-aksyon, ayan din. Sa Czech Republic, Liberec Regional Hospital has confirmed a case of new strain of COVID. The person is a female, spokesman Vaclav Ricard told reporters. Sa Austria and Denmark, mga ka-aksyon, di ba, ang Austria, mga ka-aksyon, nagsagawa din sila ng another lockdown ulit. Pang-apat na nationwide lockdown po nila. Dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19, Austria has recorded the first suspected case of the new COVID variant. Authorities claim a traveler who returned from South Africa. So galing din ng South Africa etong Austrian na bumalik sa Austria and Denmark, mga ka-aksyon. At nagpakita daw ito ng simptomas ng panibagong variant. At saka doon, in-isolate agad itong si lalaki upang mapigilan yung pagkalat ng sakit doon sa kanilahong bansa, sa kanilahong nasasakupan. Si Australia, mga ka-aksyon, ayan, 2 international travelers arriving in Sydney were infected with the developing Omicron strain. Italy, ayan, meron na rin kaso ng Omicron dyan. Sa Canada, meron na rin. Sa France, meron na rin. Saudi Arabia, meron na rin. South Korea, ito yung sinasabi natin ng mga nakaraan. Napalibutan na yung Pilipinas ng mga Omicron, mga ka-aksyon. Norway, Spain, Portugal, and Sweden, California, India, mga ka-aksyon, New York, ayan, Ireland, at ilan pang mga bansa, gaya na lamang ng Pilipinas, mga ka-aksyon. Wala tayong magagawa dahil syempre, mga ka-aksyon, ay ito at talagang nasa pandemya pa rin ho tayo. At nakikita ho natin na may pagtaas at may pagbaba. Well, actually, mga ka-aksyon, predicted na mangyayari ito ayon sa World Health Organization. Dahil marami ho yung mga naging kampante na matapos ngang i-celebrate itong si Kapaskuhan o yung mahaba-habang holiday seasons na nangyari. Holiday break, kumbaga, kung saan pamilya, nagsama-sama, mga colleagues, ganyan, nagkita-kita ho sila. At yun, mga ka-aksyon, nung New Year. Yan, at karamihan sa mga
lahat, buong mundo, nag-celebrate sila outside, nag-celebrate sila ng maingay, nag-celebrate sila party-party, dyan, doon. So yun daw yung mga isa sa nakitang dahilan ni World Health Organization kung ba't tumaas ang kaso ng COVID-19, no, mga ka-aksyon. Hindi lamang dito sa Pilipinas nangyari yan. Ay hindi lamang sa ibang bansa, maging dito ho sa atin, mga ka-aksyon. Parang dito sa lungsod ng Dagupan, nagkaroon ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 pagkatapos ng holiday break, mga ka-aksyon yan. Christmas, New Year. Ganyan, syempre mahaba-haba yung naging break nila, mga ka-aksyon, kung saan nakapaglakwatsa yung mga yan. O di kaya naman nakisalamuha sa iba't ibang tao. At yun, ganun din yung nangyari sa ibang bansa, mga ka-aksyon. At ilan yun sa mga nakitang dahilan nga ni World Health Organization o ni WHO na dahilan kung ba't tumaas ang kaso ng COVID-19. Ganito na rin yung nangyari last year, mga ka-aksyon, di ba? Pagpasok ni 2021, biglang tumaas yung kaso ng COVID-19. Di ba? Dahil dito sa pag-celebrate ng marami doon sa New Year at Pasko rin. Akala nga ng marami, mga ka-aksyon, di ba? Dahil sinabi na rin maging sa ibang bansa na kapag nagtuloy-tuloy daw yung vaccinations, mga ka-aksyon, magiging ayos, magiging happy daw etong pag-celebrate ng mga kababayan ho natin sa Pasko at Bagong Taon. Pero ayun, naging okay. Maraming bakunado, mga ka-aksyon, pero eto nga yung resulta niya. Medyo naging parang ayun, nakakagulat, nakakapangamba, mga ka-aksyon, dahil tumaas nga yung kaso ng COVID-19. So importante pa rin na sundin ho natin ang mga minimum health standard protocols na ipinapatupad po ng mga healthcare workers natin, mga medical frontliners, dahil maging sila, mga ka-aksyon, yung mga nasa ospital, napapagod na rin dahil okay naman yung mga bed space natin, 'di ba? Mga facilities okay naman daw. Pero etong mga healthcare workers ho natin, mga medical practitioners, nagkukulang tayo dahil maging sila, mga ka-aksyon, nagkakaroon ng sakit dahil po dito sa COVID-19. Nako, oras ho natin, mga ka-aksyon, alas 6:44. Ilang segundo bago sumapit ang 45, magbibigay daan ho muna kami ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Alright mga ka-aksyon, oras ho natin 6:56 ng gabi. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro mga ka-aksyon. At ayun, kasama pa rin ho natin sa ating technical side. Syempre, kada araw ho ng Sabado yan, si Action Conrad Alvarez mga ka-aksyon. Nako, isang maaksyong gabi po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy pa rin mga ka-aksyon sa atin hong COVID update. Ayun, paalala sa mga ka-aksyon ho natin. Especially doon ho sa mga ka-aksyon nating tuloy-tuloy pa rin nakatutok sa atin ho mga programa na mga ka-aksyon. Hanggat may oras ho tayo na sundin ang mga minimum health standard protocols na ipinapatupad po sa ating nasasakupan. Sa ating nasasakupan mga ka-aksyon. Excuse me, Ayan, dapat mga ka-aksyon ay sundin ho natin. Ito ay para na rin ho sa atin mga ka-aksyon. Ayun, natapos na tayo sa COVID update sa pambuong daigdigan mga ka-aksyon. Kung saan, pumalo na nga sa 346,614,505 ang tinamaan po ng COVID-19 sa buong mundo mga ka-aksyon, kung saan pumanaw o nadali ang nasa 5,586,142 individuals sa iba't ibang panig ng mundo mga ka-aksyon. Ang Estados Unidos o ang Amerika mga ka-aksyon ay merong 146,963 na naitalang pumanaw ng dahil po sa COVID-19. Nako. At sunod ho dyan ang India na ang Brazil pala mga ka-aksyon, Ang Brazil kasi ay merong 622,875 death toll. Sunod ho dyan, pumapangatlo. Kasi itong tatlo lang naman talaga yung mahirap ungusan or unahan mga ka-aksyon. Dahil yung kaso ho ng COVID-19 na naitala nila at kaso nung death toll mga ka-aksyon, talagang matataas ito sa India mga ka-aksyon, merong 488,884 na death toll. So ganon katataas yung kaso ng COVID-19 at ng mga death ng mga pumanaw sa kanilang mga nasasakupan. Ganoon yung pagkakaiba mga ka-aksyon. Kaya talagang grabe din Alright, so ayun mga ka-aksyon at 5,586,142 ang mga naitala na hong nadali ng COVID-19 sa buong mundo mga ka-aksyon. Samantala, nasa 9,744,730,398 naman po ang mga naitalang nagpabakuna na sa buong mundo mga ka-aksyon. Nako, ilang segundo bago ho sumapit ang alas 7 ng gabi. Binabati ho muna natin lahat ng mga ka-aksyon ho nating tuloy-tuloy pa rin nakatutok sa atin ho mga programa. Si Otilov Learenas. At sa atin naman hong text line mga ka-aksyon. Ayan, binabati rin ho natin. Wait lamang, lahat ng mga ka-aksyon ho natin sa may Bukayuan, Lingayen, Pangasinan mga ka-aksyon. Ako, isang maaksyong gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po syempre sa inyong pagtutok sa amin hong mga programa dito sa DWCM Action Radio Pangasinan mga ka-aksyon. At habang inaayos ko yung ating text line para mabasa yung mga text messages ho ninyo mga ka-aksyon, alas 7 na ng gabi mga ka-aksyon, tuloy-tuloy pa rin nakatutok po kayo sa Action Radio Pangasinan. Una sa Aksyon Balita. Maparesto ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese sa national. harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alright mga ka-aksyon, ayan at alas 7:02 ng gabi ang atin pong oras. Ayun, binabati ho natin lahat ng mga ka-aksyon ho natin sa may Bukayuan, Lingayen. Naka-tune in sila Sir Pete sa atin mga ka-aksyon. Binabati rin ho natin sila Ma'am Virginia Paragas ng Bunlag, Calasiao, Pangasinan. Ang Barlaan family, Raymount Maure, Lito Barlaan, Tropang ML. Ayan, from Carlo Barlaan, binabati ho natin yung mga yan. Binabati rin ho natin ang mga nakatutok sa atin via airwaves. Sila Engineer Rose Pasion, Vivian Olarte, Nita Repollo at Dominador Parzan D, The Dancing Traffic Man. Power interruptions mga ka-aksyon. Mamaya tignan ho natin kung ano yung mga merong power interruption. Eto, i-check ho natin mga ka-aksyon kung ano yung mga areas na magkakaroon ng power interruption mga ka-aksyon. Eto, at para bukas mga ka-aksyon, Sunday, power service interruption mga ka-aksyon. Please be informed that Senpelco has scheduled a power interruption in the following affected areas for tomorrow mga ka-aksyon, January 23, 2022. Buti may nag-text sa atin at nakita natin to, no? Ayan, January 23, 2022, Sunday, bukas po yan. Para ho sa mga kababayan natin sa may Binmaloy, Pangasinan. Nako, magkakaroon ho ng power interruption alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang mga affected areas, ang buong munisipalidad ho ng Binmaloy. Ang purpose mga ka-aksyon, relocation of lines requested by LGU Binmaloy affected by DPWH road widening project along poblacion areas. Preventive maintenance activities, they may energize the lines ahead allotted time. Therefore, please consider the lines and equipment energized at all times. The whole municipality of Binmaloy Huyan mga ka-aksyon, power interruption bukas. Alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mahaba-haba yun . Eto naman, power interruption pa rin sa may Lingayen naman mga ka-aksyon. Central Pangasinan Electric Corporations Incorporated Power Advisory Power Service Interruption. January 23, Sunday, bukas ho yan mga ka-aksyon, alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Magkakaroon din ho ng power interruption sa may Tonton, Matalaba, Namulan at Libsong East. Ganon din samantala alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa may PPO Compound, Libsong West, Aliguas o Sitio Aliguas, Libsong West, Purok Marcela, Libsong East sa may B4 naman. Relocation of lines requested by LGU Binmaloy affected by DPWH road widening project along poblacion areas din po ang dahilan kung ba't magkakaroon ng power interruption sa lugar na yan mga ka-aksyon. So asahan nyo po na ako. Mahaba-habang ano ho yan, mahaba-habang pasensya ang kailangan mga ka-aksyon dahil mahaba-haba rin ho etong magiging power interruption sa mga nasabi pong lugar mga ka-aksyon. Ayan, simulan nyo na mag-charge ngayong araw mga ka-aksyon para naman kahit papano meron ho kayong kuryente meron kayong sapat na kuryente bukas mga ka-aksyon, araw ng linggo.
Yan, especially yung mga kababayan ho natin sa may Binmalay at ilang areas sa may Lingayen, Pangasinan. Ang daming nag-angry mga ka-action dahil halos buong araw daw na walang kuryente, alas 7 hanggang alas 5 ng hapon. Ayan, kaya ngayon pa lang mga ka-action, kung meron kayong mga power banks, ayan, i-charge nyo na. O di kaya bisita kayo dito sa mga lugar na merong kuryente mga ka-action. So ayun mga ka-action, dako naman ho tayo. Sandali, dahil from texter ho natin yung tanong na yun. Ayan, at basahin natin kung sino yun. Teka lang, para mabati na rin natin mga ka-action. Ayan, from Lori Parzan, mga ka-action. Ayan, maraming salamat po. Binabati din natin si Evangeline, mga ka-action, ng Pangasinan National High School. At si Ma'am Vivian ng La Union. At syempre, yung mga kababayan ho natin sa may Aringay, La Union, binabati rin ho natin sila. Binabati ho natin sila ng isang maaksyong gabi. Nako, yan mga ka-action, Lagi po tayong mag-iingat, syempre. Okay, so ayun mga ka-action, isang maaksyong gabi pa rin sa ating lahat. Ayan, binabati na ho namin kayo ng isang maaksyong gabi. Samantala, dako naman ho tayo, balik tayo, COVID update naman ho tayo sa pambuong daigdigan bago ho tayo magtungo dito sa lungsod ng Dagupan, sa lalawigan ng Pangasinan at lungsod ng Dagupan. Mataas pa rin ang naitala at nadagdag sa kaso ng coronavirus disease ngayon pong araw ng Sabado, January 22. Sa datos na inilabas ng Department of Health o DOH, umabot pa rin sa 30,552 ang bilang ng bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa kabila nito, bumawi naman sa recoveries kung saan nakapagtala ng 41,471. Nasa 97 naman ang nadagdag sa pumanaw mga ka-aksyon. Ngayong araw, umabot na sa 3,387,524 ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Mula sa kabuuang bilang na ito, nasa 3,053,499 ang gumaling na sa sakit at 53,406 naman ang pumanaw mga ka-aksyon. Nananatili namang mataas ang aktibong kaso na nasa 280,619. Ayon po sa Department of Health, lahat ng laboratorio ay operational at nakapagsumite ng kanilang datos sa COVID-19 Document Repository System. Gayon din, patuloy pa rin nagpapaalala ang DOH na hanggat maaari ay sumunod pa rin ang mga kababayan ho natin sa mga minimum health standard protocols. Lalong-lalo na daw itong pagsusuot ng face mask ng maayos at yung paglayo sa mga crowded areas mga ka-aksyon na pwedeng makasalamuha po tayo ng mga taong nagdadala ng COVID-19 virus mga ka-aksyon o di kaya yung Omicron variant mga ka-aksyon. Ayan, lagi po tayong mag-iingat, sumunod sa mga minimum health standard protocols mga ka-aksyon dahil yun lamang syempre ang natatangi ho nating paraan dahil kahit bakunado na mga ka-aksyon, tinatamaan pa rin yung mga ilan, di ba? So napaka-importante na syempre kahit bakunado na ho tayo, doble ingat pa rin po tayo mga ka-aksyon dahil napaka-importante ho noon. Eto, nagpaalala nga ang Department of Health o DOH sa publiko na may mga aksidenteng maaaring mangyari habang isinasagawa ang COVID-19 vaccination. Kaugnay ito ng kumakalat na video na nagpapakita ng nabaling karayom. Ouch! Ang sakit nun ah! Nabasa ko palang mga ka-aksyon, nasaktan na. Nasaktan na ako ah. Sabi dito, nabaling karayom habang itinuturok sa braso. Nako, depensa ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang naturang insidente ay hindi intensyonal. Yung pong mga nangyayari na mga ganito, hindi sinasadya. But these are some things na pwedeng mangyari during the process of vaccination. Alam nyo, may mga ilan, nagbabakuna mga ka-aksyon. Nauuna, di ba mahaba yung pila, kunwari. Hindi ko alam kung pwede rin yon.
Pero syempre, di ba, kaya nga nililinisan, kaya dinidisinfect yung braso para malinis, mga ka-action, ano? So, habang may mga nakapila, matagal pa silang maturukan. Parang kunwari, sabi mo, nasa pang-5 upuan pa sila. Pinupunasan na yun dito. Di ba? Tapos pagkaupo doon, tuturukan, marumi na ulit, 'di ba? So, wala lang, naisip ko lang mga ka-action. May mga nakikita akong ganun bukod dito sa naputol yung karayom mga ka-action sa braso, ano? Hindi ko pa napapanood yung video nito pero syempre, naputol daw Naputol yung karayom. Nakakatakot daw Si Dr. Maria Rosario Vergere mismo ang nagsabi na grabe naputol. Siyempre, nakakatakot daw Grabe Ako pa lang, binabasa ko pa lang, natakot na ako Papanoorin ko pa ba yung video, mga ka-action? Nako. Ayan sabi niya dito, sabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, yung pong mga nangyayari na mga ganito, hindi sinasadya. But these are some things na pwedeng mangyari during the process of vaccination. Kailangan po talaga ipaliwanag ng ating vaccination site what happened and ibigay ulit yung dapat na dose sa ating mga kababayan. Ito ay tungkol po doon mga ka-action sa kumakalat na video ngayon sa social media kung saan nagpapakita na nabaling karayom habang itinuturok sa braso. Ayan. Hindi naman binanggit na opisyal kung mapaparusahan ang nagtuturok sa video. Pero grabe mga ka-action, nabali yung karayom. Meron nga yung mga ilan, hindi ko alam kung totoo din. Pero sa ibang bansa, pagkaturok, wala na yung karayom. Naiwan. Di ba? Grabe. Hindi pa ako, ang sakit. Takot ako sa karayom Kapag nakakita ko ng karayom, mga ka-action, mabilis na yung tibok ng puso ko. Yung pa kaya, nabali. Nako, mga ka-action, makapakabiyaw. Makapakabiyaw ay grabe mga ka-action, ayoko ng gano'n, no? Tingnan nga natin kung may video pa dito yon. Nabaling karayom habang binabakunahan, ano? Habang binabakunahan dito nga sa bansang Pilipinas. Hindi na pala, ayoko na palang hanapin mga ka-action. Makapakabiyaw kasi noong manawa. Ngalngalag mo lang yung gabay so mampabakuna na lang. Siyempre, apulto may karayom. Okay, grabe mga ka-action, ano? Sinasabi ho namin sa inyo mga ka-action na ayun, nagpaliwanag naman ang Department of Health, especially si Undersecretary Maria Rosario Vergere, na hindi umano intentional yung mga ganong bagay. At nangyayari daw talaga yon, lalong-lalo na daw kapag ganun yung sitwasyon. Siyempre, vaccination, madaming binabakunahan mga ka-action. So, nangyayari daw talaga yon. Hindi daw yun intentional. Hindi yun na parang laro-laro na ginawa para syempre, para mag-viral, ganun. Hindi raw. Well, hindi naman sinabi ni Doktora kung mapaparusahan yung nagturok doon sa video mga ka-action. Pero yun nga, mangyayari daw yung mga incidenting yon, hindi lamang sa doon sa lugar na yon, kundi sa lahat mga ka-action, especially ngayon. May mga nakikita na kayong video ganyan mga ka-action, alam ko. Yung mga tinurukan tas biglang nawala yung karayom, ganon. Okay, nako. O kaya tinurukan mga ka-action tapos pagkaangat, basta yung mga ganon mga ka-action, makapag-view kasi Pero ayan, alas 7:15 ang ating oras. Okay na, sir. Sige, magbibigay daan muna kami muli ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Firing line!
Alright mga ka-aksyon, muli nagbabalik ho tayo programang Firing Line. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At sa ating technical side, syempre kapiling ho natin, walang iba kundi si Action Conrad Alvarez mga ka-aksyon. Tuloy-tuloy pa rin mga ka-action, binabati pa rin ho natin lahat ng mga ka-action ho nating walang sawa pa rin tumututok sa atin hong mga programa. Pero teka lamang, karagdagan lamang doon sa magkakaroon ng power interruption para ho sa araw bukas. Ayan, para kahit papano mga ka-action, ngayong gabi ay magawa nyo na hong isaksak yung mga cellphone po ninyo, mga telepono ninyo sa mga outlet, mga ka-action, at magamit nyo bukas. Ayan. Eto at karagdagan lamang mga ka-action para ho sa January 23 bukas. Magkakaroon din ho ng power interruption mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa may mga taram, especially sa Mulang at Bunagan. Hindi, Mulang lang at Bunagan mga ka-action, yung areas lang na yan. Dahil magkakaroon daw ng replacement of rotten pole at right of way clearing mga ka-aksyon. Magkakaroon din ho ng power interruption ayun nga sa buong munisipalidad ng Binmalay. Alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon maging sa Parayao, San Carlos City. Ang mga dahilan, relocation of lines requested by LGU Binmaloy affected by DPWH road widening project along poblasyon areas. Preventive maintenance activities rin ho ang gagawin. Magkakaroon rin ho ng power interruption mula alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon bukas sa Lingayen, sa may Tonton, Matalaba, Namulan at Libsong East. Dahil po yan dito sa relocation of lines requested by LGU Binmalay. Samantala, January 23 bukas pa rin alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Magkakaroon din po ng power interruption sa may Lingayen, sa may PPO compound, Libsong West, Sitio Aliguaz, Libsong West, Purok Marcela at Libsong East sa BFAR. Dahil po yan sa rehabilitation of lines mga ka-aksyon. Base ho yan sa Central Pangasinan Electric Corporations Incorporated. Ayan mga ka-aksyon, please be informed meron hong power interruption bukas doon po sa mga nabanggit kong lugar. Ayan, kaya ngayon mga ka-aksyon, inaasahan ko na sana kayo ho ay naghahanda na rin mga ka-aksyon ng inyong mga dapat yung i-charge na gagamitin nyo ho bukas mga ka-aksyon. Binabati ho natin muli lahat ng mga kababayan naman ho natin sa may Lingayen, yung mga nagte-text ho sa atin. Isang maaksyong gabi po sa inyong lahat. Mag-send lamang ho kayo ng text messages ho ulit mga ka-aksyon, pabati sa 0922-852-1161 o di kaya naman ay bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook page sa DWCM Action Radio Pangasinan mga ka-aksyon. Dahon naman ho muna tayo pansamantala mga ka-aksyon, panandalian lamang dito ho sa ating COVID update sa buong lalawigan ng Pangasinan, pero yung sa pangbuong mundo mga ka-aksyon, ang kabuuang bilang na ho ng mga naitalang gumaling sa sakit sa atin hong bansa ay nasa umabot na ang kaso na naitala dito ho sa atin hong bansa sa 3,387,524. 3,053,499 dito ang mga recoveries. 53,406 naman ho yung mga namatay. Nananatili namang mataas ang aktibong kaso natin dito sa atin hong bansa na nasa 280,619.
Sa atin naman hong lalawigan, dadako ho tayo dito sa lalawigan ng Pangasinan, mga ka-aksyon. Base ho dito sa COVID-19 as of January 21, 2022 monitoring report sa lalawigan po ng Pangasinan. Meron pong naitala kahapon, alas 6 ng gabi mga ka-aksyon, na 279 new confirmed cases. Okay, so bali mga ka-aksyon, karagdagan ho yan para umabot na sa 2,046 ang active cases dito po sa ating lalawigan. 391 na naitalang recoveries, 5 naman ho na naitalang namatay kahapon. In total mga ka-aksyon, meron na ho tayong 1,263 total death, 35,900 total recovered patients, at 39,209 naman po kung i-add itong mga ito na naitalang cases sa buong lalawigan po ng Pangasinan simula po na magkaroon ng outbreak ng COVID-19 sa atin hong bansa, maging dito sa ating lalawigan mga ka-aksyon. So doon sa 2,046 na active cases mga ka-aksyon, 1,740 doon ay sa lalawigan po ng Pangasinan. Doon naman sa 391 new recoveries, 350 po doon ay sa Pangasinan kasi nakahiwalay po itong si lungsod ng Dagupan dahil ito po ay isang independent component city mga ka-aksyon. So, ayun. 5 yung namatay. Ito ho ay sa province of Pangasinan. Sa 39,209 na total cases po na naitala dito ho sa ating lalawigan, 4,143 doon ay pagmamay-ari po ng Dagupan City, mga ka-aksyon. So, 35,065 doon ay, 35,066 ay sa probinsya ho ng Pangasinan. 35,900 ang total recovered patients. 3,719 ang sa lungsod ng Dagupan. Patuloy mga ka-aksyon itong pagpapaalala rin ng atin hong probinsya na sumunod sa mga minimum health standard protocols, lalong-lalo na ngayon na may pagtaas muli ng kaso ng COVID-19 sa atin hong lalawigan na mga ka-aksyon. So sana ayan, doon ho sa mga ka-aksyon natin na tuloy-tuloy pa rin pong nakatutok sa atin. Sumunod po tayo sa mga minimum health standard protocols dahil para na rin ho ito sa atin. Para ito sa atin, para sa mga kababayan ho natin. Hindi lang para maging makasarili tayo mga ka-aksyon. Diba? Domino effect nga diba? Ayan ako. At alas 7:30 mga ka-aksyon at ito per ho tayo LGUs dito ho sa probinsya ng Pangasinan. Ang Agno mga ka-aksyon may 6 pong aktibong kaso. Ang Aguilar 24 ang active cases, 31 sa Alaminos City, sa Alcala 24, isa sa Anda, 43 sa Asingana, 23 sa Balungaw, 26 sa Bani, 15 sa Basista, 58 sa Bautista, 28 sa Bayambang, 17 sa Binalonan, 79 sa Binmalay, sa Bulinaw 15, 69 sa Bugalyon, 4 sa Burgos, 151 sa Calasiao, 306 sa Dagupan City, sa Dasul wala pong aktibong kaso maging sa Infanta, 19 sa Labrador, isa sa Lawak, 154 sa Lingayen, 10 sa Mabini, 98 sa Malasiki, mataas din 33 sa Manawag, 87 sa Mangaldan, 32 sa mga Tarama, 33 sa Mapandan, 11 sa Natividad, 34 sa Puzurubio, 71 sa Rosales, 70 sa San Carlos City, sa San Fabian 55, 30 sa San Jacinto, Pangasinan, 17 sa San Manuel, 17 rin ho ang aktibong kaso sa San Nicolas, at 4 naman sa San Quintin, 26 ang active cases sa Sison, 70 sa Santa Barbara, at 18 sa Santa Maria, 3 sa Santo Tomas, 16 sa Sual, 35 sa Tayuga. Sa Uminga naman, 36 ang active cases,
13 sa Orbistondo, 113 naman sa Urdaneta City, at 20 ang active cases sa Villasis, Pangasinan, mga ka-aksyon. Grabe ang haba nung binasa ko, mga ka-aksyon. 1 minuto lang. Okay, at ito naman, mga ka-aksyon, sa pagtaas ng kaso, mga ka-aksyon, 2 lamang, ayun, base dun sa binasa natin, 2 lamang na LGUs dito ho sa lalawigan ng Pangasinan ang walang aktibong kaso. Samantala, mga ka-aksyon, binabantayan pa rin ho ng ating Provincial Health Office ang ilang mga syudad at munisipalidad sa atin pong lalawigan. Gaya na lamang sa Lingayen na may 154 active cases, sa Calasiao na may 151 active cases, Urdaneta City na may 113 active cases, Malasiki na 98, Mangaldan na 87, 79 sa Binmaloy, 71 sa Rosales, San Carlos City at Santa Barbara na may 70 active cases, Bugalyon na may 69 active cases, Bautista na may 58, at syempre ibang usapin naman ang Dagupan City, pero meron itong 306 active cases base sa Provincial Health Office, mga ka-aksyon. Ayan, kahit papano, ayon kay Clemente Gamboa, nag-plateau na ang COVID cases. Sana indication na daw ito ng pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa atin pong lalawigan. Ayun, ulitin natin, mga ka-aksyon, para sa araw ho ng bukas, magkakaroon ho ng walk-in vaccination ng COVID-19 vaccine sa Binmalay Baywalk. Diyan ho sa may Army Camp, mga ka-aksyon, January 23, araw po ng bukas, mga ka-aksyon. So dahil magkakaroon ng power interruption bukas, mainam na ang gawin nyo, mga ka-aksyon. Pumila na lamang kayo para magpabakuna diyan ho sa may Binmalay, sa may Baywalk, mga ka-aksyon, malapit sa Army Camp. Magkakaroon din ng walk-in vaccination, mga ka-aksyon, sa may St. Peter and Paul Parish, Calasiao. Sa araw po ng bukas pa rin, mga ka-aksyon, para ho doon sa first dose, second dose, at booster shots, mga ka-aksyon. Para doon sa mga sa second dose at booster shots, padala ho ng inyong mga vaccination card, mga ka-aksyon. Samantala, mga available po para sa first dose at second dose ay Pfizer, Moderna, Sinovac at AstraZeneca. Ang available lang po para sa booster shots ay AstraZeneca. So kung AstraZeneca po ang bakuna ninyo at balak nyo hong magpa-booster, ay nako, pwede po. Pwede ho kayo magtungo sa Binmalay Baywalk malapit sa Army Camp, o di kaya naman, mga ka-aksyon, sa St. Peter and Paul Parish sa bayan po ng Calasiao. Magdala lamang, mga ka-aksyon, ng government-issued ID. Bring medical certificate or medical clearance kapag ang kabataan o kayo ho ay isang comorbidities. Children ages 12 to 17 years old, kinakailangan po na kasama ninyo ang inyong parents and or guardian, mga ka-aksyon. Magdala ng issued vaccination card kapag mag-undergo ho kayo ng second dose at booster shots. Wag na wag nyo huyang kakalimutan, mga ka-aksyon, para ho sa araw ng bukas. Ayun, so binabati ho natin lahat ng mga ka-aksyon nating tuloy-tuloy pa rin pong nakatutok sa ating programa sa mga oras ho ito. Nako, isang maaksyong gabi sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok sa ating mga programa dito sa DWCM Action Radio Pangasinan. Binabati ho natin ang isang maaksyong gabi lahat ng tanod dyan po sa may San Carlos City. Ayan, na nakikinig po sa atin, mga ka-aksyon. Binabati rin ho natin, ayan, itong mga... Ayun, nag-text pa rin, mga ka-aksyon, Yung po mga kababayan natin sa may Bulinaw, Pangasinan. Ako, isang maaksyong morning tuloy, Isang maaksyong gabi sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Ako, maraming salamat po
sa inyong walang sawang pagtutok sa mga programa ng DWCM Action Radio Pangasinan. Umako naman ho tayo mga ka-aksyon sa lungsod ng Dagupan. COVID update mga ka-aksyon ha. Eto base ho sa Public Information Office ng Dagupan City, ang Dagupan City COVID-19 situation as of 9 p.m. of January 20, 2022 mga ka-aksyon. Ang total number of cases na naitala dito ho sa lungsod ng Dagupan ay nasa 6,266. Total test conducted mga ka-aksyon nasa 67,555. Ang new recovered patients ay 26 kung kaya't nasa 5,407 na ho. Ang total recoveries dito ho sa lungsod ng Dagupan, 179 ang total death. At meron pong 101 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala noong araw po ng Huwebes mga ka-aksyon. So ang total active cases dito ho sa lungsod ng Dagupan ay nasa 738. Naku, mataas-taas din, malaki-laki din mga ka-aksyon ha. Ganun pa rin mga ka-aksyon, nako, inaabisuhan ng marami na sumunod pa rin sa mga minimum health standard protocols. Dito sa lungsod ng Dagupan, nung Huwebes, tuloy-tuloy din yung isinasagawa ko nilang paglilinis. Parang nung araw ng Huwebes, mga ka-aksyon, this Thursday lang, sarado ang palengke. Para saan? Yung mga public markets ng lungsod ay naging sarado, mga ka-aksyon, para magbigay daan doon sa isinasagawang disinfection tuwing Huwebes. Abanaan mo, kada Huwebes, day off po. At unla ko mundyad balik. Pero dahil sarado, wala tayong magagawa mga ka-aksyon. Dahil mas importante na dinidisinfect po yan. Hindi po para sa mga tendera lang, kundi para sa lahat mga ka-aksyon. Simula ngayong Enero, ang public markets ng lungsod ay isasara para sa disinfection tuwing una at ikatlong Huwebes ng buwan. Ayon ho yan sa Executive Order No. 1 Series of 2022 na nilagdaan ni Mayor Brian Lim noong January 6. Ang bagong market hours naman mga ka-aksyon ay mula alas 4 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ayun mga ka-aksyon, that's why napaka-importante talaga na yun mga ka-aksyon, sumusunod po tayo sa mga minimum health standard protocol. Simple pagsusuot lang naman ng face mask mga ka-aksyon, especially kapag kayo ho ay nasa crowded places, ayan, palengke, saan pa ba? Dyan sa may Magsaysay Market, mga ganon, kung saan alam po natin na medyo marami-rami yung tao. Alright, at ito, Dagupan City COVID-19 status as of January 20, 2022, 9 p.m. Dagupan counter per barangay naman mga ka-aksyon. Kapag ka narinig nyo ho dito yung barangay ninyo, nako, siguraduhin nyo ho mga ka-aksyon na mababa ang kaso dyan. Kung mataas, ayos lang ho yan, basta't nag-iingat po ang marami sa inyo at kilala nyo. Hindi, medyo privacy na yun Pero napaka-importanting sumusunod ho kayo sa mga minimum health standard protocols. Eto, sa Bacayao Norte, papuntang Kalasyaw ito. Bacayao Norte, 3 ang aktibong kaso. Bacayao Sur, 9 ang active cases. Barangay 1, 2 ang aktibong kaso. Barangay 2 at 3, 14. Barangay 2 at 3, dito yan sa Galvan, Barangay 4, 21. Sa May Bulusan, 23 ang active cases. Sa Bunuan Binlok, 27 ang active cases. Sa Bunuan Bukig, 64. Sa Bunuan Gusat, 97. Malaki, mataas sa Bunuan Gusat. Sa Kalmay, 3 ang aktibong kaso. Sa Carael, 5. Barangay Islands ito Karanglaan, 49. Herrero Perez, 12. Diyan lang, sa tabi, mga ka-aksyon. Lasip Chico, 2 aktibong kaso. Lasip Grande, 10. Sa Lumboy, 1 ang aktibong kaso. Sa Lucao, 36 ang active cases. Sa Maluwad, 51. Mamalingling, 4. Mangin, 14.
Mayombo 30, Pantal 98, mas mataas. Ano? Poblacion Oeste 19, maging sa Pugo Chico, barangay namin 19 ang active cases. Tas isipin mo, Action Conrad, ako yung isa. Ano? Joke lang. Biro lang mga ka-action. No? Pogo Grande is 6 mga aktibong kaso. Sa Pugaro 5, sa Lapingaw 1, sa Lisay 9, Tambak 24. 53 naman sa Tapuak at sa Maytabang 17. Ayon kay Yuan Codnata, nagawa natin dati na pababain at mawala ang COVID. Pilitin ulit nating pababain. Iingat po kayong lahat, lalong-lalo na dyan sa Barangay Pantal. Oo naman mga ka-action, nagawa nating pababain ang kaso ng COVID-19 last year. Mga ka-action, kung kailan talagang mas mataas yung kaso na itatala. Nagawa ho nating pababain. Gawa na ng pagsunod ho ng marami sa mga minimum health standard protocols. So, kayang-kaya ho natin gawin yan ngayon muli, mga ka-action, di ba? Tamang pagsunod lang sa mga minimum health standard protocols at iwas-iwasan lang natin yung pagtungo sa mga matataong lugar. At napaka-importante, alam na alam po nating obserbahan ang sarili ho natin para sa gayon kahit papano. Alam po natin mga ka-action kung ano yung inoobserbahan mo, di ba? Nako, parang iba na to. So, ang mangyayari dyan, you isolate yourself na agad, di ba? Hindi yung, nako, nakaramdam ka na ng ganito, nakaramdam ka na ng pag-ubo, nakaramdam ka na ng kung ano, pero anong ginagawa mo? Tuloy pa rin sa lakwatsa, tuloy pa rin sa pagpunta sa ganito, ganyan, tuloy pa rin sa paggawa ng kung ano-ano, pagbisita sa matataong lugar, punta ka pa ng palengke, di ba? Siyempre, hindi ka sigurado kung yung mga makakasalamuha mo, medyo mahihina pala yung resistensya, di ba? Mahina yung katawan, tapos nahawaan mo sila, makaramdam sila ng severe, worse, di ba? Maranasan nila yung worst case scenario, mga ka-action, ng pagkakaroon ng COVID-19. Siyempre, ikaw, hindi mo naman alam. Ang ginawa mo lang, naging pasaway ka. So, kawawa naman ho sila, mga ka-action, di ba? Kaya napaka-importante na sumusunod ho tayo sa mga minimum health standard protocols. Ano yun, paulit-ulit. Actually, ganito na lagi yung sinasabi namin. For the past 2 years. Wow! Mababa na pala, mga ka-action. Magdadalawang taon na pala. 2020. Hindi, actually, 2019, November. And then November ng 2020, 1 year niya. Tapos November ng 2021, second year. Tapos, 2 years na pala. Mga ka-action, 2 years na, malapit na tayo magkaroon ng degree sa kursong ito. 2 years course na to. Mga ka-action. Wala lang, lagi ho tayo mag-iingat, sumunod sa mga minimum health standard protocols. At ingatan yung sarili ho natin. Hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat, mga ka-action. Alright, so 7:45, Action Conrad. Magbibigay daan ho muna kami saglit ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Alright mga ka-aksyon, ako alas 7:51 ng gabi ang ating oras. 9 na minuto bago po sumampet ang alas 8 ng gabi. O bago ho tayo mamaalam, ano? Eto, tayan, binabati pa rin ho natin lahat ng mga ka-aksyon ho natin ng isang maaksyong gabi. Maraming salamat po sa inyong patuloy at walang sawang pagsuporta sa mga programa po ng DWCM Action Radio Pangasinan. Eto't dako muna ho tayo mga ka-action, ano? Dahil kabilang sa mahigpit ngayon na binabantayan ng National Interagency Task Force ang Dagupan City at iba pang mga lugar sa bansa dahil sa nangyayaring bilis ng hawaan ng COVID-19. Bukod sa Dagupan City, kabilang din sa tinukoy ni Nograles sa kanilang binabantayan ang Bataan, Iloilo City, Ormoc City, Naga City, Western Samar, Tacloban City, Biliran at Zamboanga del Sur. Ang pahayag na ito ay ginawa ng kalihim sa press briefing ng Malacanang kahapon. Sinabi ni Nograles na kung itataas ng mga nasabing lugar ang kanilang dedicated beds sa mga pasyente ng COVID-19 ay malaki umano ang tsansang manatili ang mga ito sa Alert Level 3 system. Magkagayon pa man, ibinabala ni Nograles na kung maabot ng mga nabanggit na lugar ang thresholds ay mapipilitan umano silang itaas ang worst classification ng mga lugar na ito sa Alert Level 4. Sa ilalim ng Alert Level 4, bawal ang in-person classes at ng uri ng contact sports, operation ng mga sinihan,